Good evening guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, pupunta kami ng Coco Valley sa Dasmariñas, Cavite. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Keep on watching! A few moments later. Coco Valley! Kailangan mabusog tayo guys. Muligo na kasi. Sino pa yung guys? Sige, mauuna tayo sa loob. Kasi susunod. Pupunta na lang. Dali na ba daw? Dali na ito lahat? So hello guys, andito tayo sa entrance ng Coco Valley. So dito tayo magbabayad. Dito tayo kukuha ng ticket bago pumasok ng resort. So ayan, kasama ko ang aking mga kaibigan. Yan, waiting kami sa aming mga kasama. So keep on watching guys. Hi Annilyn. Kuya, mga salbabida. Saan guys yung aming food? Nakasakay sa park. Voice over muna tayo guys kasi may sounds na background, so iwas copyright. So, dito guys, yung una naming cottage. Ayan. Wow! Ang cute niya guys. O, diba? Malawak din siya guys. Good for 15 persons siguro. Pancake, alaki na may nanalo. Iyan, nagutom na yung aking mga friends. So, since gabi na guys, mga 8 na siguro yan, or 9. Pancake girl. Tara guys, libutin natin ang Coco Valley. Ayan, nagpa-hard-hard pa sila sa gitna. So ayan guys, ito naman po yung swimming pool na pangbata. Ayan, so makikita nyo guys, ito naman po yung pang matanda. So 6 feet po yan. So guys, nakikita nyo na swimming pool dito sa gilid. Ayan, paikot po yan guys.
paikot-ikot yan. Tingnan nyo guys. Ang ganda dito guys sa Coco Valley Resort. So ayan, mayroon pa pong Spider-Man. Ayan, kilala niyo po ba yung mga yan? Mga cartoon character. Ayan o. Matutuwa ang mga kids. Si Captain America po yata to. Si Wolverine. Ayan, andyan naman po si SpongeBob. So, dito naman tayo guys sa kabilang side ng Coco Valley. Ayan. So, may ihawan po dito guys. May videokehan na rin. So, dito po yung kabilang side ng swimming pool. Diba? Tingnan nyo guys, ang daming tao kahit gabi. So, ito po ay Saturday night. Guys, ang ganda ng swimming pool, may ilaw pa. So, dito guys naman yung CR ng resort. Then, may live band din sila guys. Tamang-tama, pag nagiinom kayo, ayan, masarap manood ng live band. Pasok tayo dito sa mismong loob ng swimming pool. Ayan, nakikita nyo guys, ang dami ring bata kahit gabi na. Kahit malamig guys, ligo pa rin ng peg. Isa sa cottage nila guys, iba po ang style. Ayan, so dito po kami lumipat, bali 2 cottage po kami. Ayan, mga nagagandaan kong workmates. Hello, o diba? So ayan guys, nandito yung mga kasamahan ko, mga workmates ko. Mukhang kakain na yata kami guys. Ayan, so let's eat guys.
So that's for all now, guys. Thank you for watching and please keep on watching. See you in my next vlog. Thank you so much. Please like, share, and subscribe, guys. Bye. Keep safe, everyone.